idea na po kayo sa school. Graduate natin po nag-explain po sa inyo bago yung school na ano na exam. So, dahil ba sa ito? So, may idea po kayo diba? So, medyo bilis-bilisan natin po yung invitation, kaya natin i-share po sa inyo. Kasi meron natin po tayong page sa Facebook, meron din po tayong maraming search about the sisters of their school sa YouTube. Meron din po kami muna na short video clips. Kung gusto rin yung manood, kasi na maliit na yung tablet, no? Hinalagyan po kami tablet. Mamaya na po siguro yun. So, ano po yung sisters of their school na ginaon ni Mara, our founder, our American Praise, para tulong sa mga tulad namin kami graduate po kami doon, nag-pro-prada din po sila nag-school na so, kami nag-tulungan din kami noon kasi nag-tabilan siya doon. So, ang parang na yan ay para sa mga hirap for the purpose of the poor. Pero paano na muna kung may kapatid kayo doon na nag-aaral or may ate or kaya na yung graduate or lalo na pag-mama or baka nag-graduate sa loob na school. So, hindi na po kayo mag-exam. O, sa boys muna tayo. Sino yung may kapatid na nag-aaral ka doon sa ngayon? Sa lukuyan or graduate ang mga at papa? Or may silva? Wala may kapatid doon? Mga papa na hindi graduate? Sa nurse daw, sa nurse. Sino may kapatid sa inyo doon sa loob? Wala din. Sige, wala ba din ang exam? Sige. Sister, ano ba yung sisters of their school? Kaya na, boarding school, kasi doon po tayo mag-stay. Doon din po ang paaralan natin. Ang dormitory, natin ang po siya corridor, wala may classroom. So, hindi na po kaya dito, kailangan po lakad na panayo, or sa masahit na, no? So, doon, kung ano yung dormitory mo, wala sa classroom. So, depende pa sa session mo, kailangan mo sa kabilang room, or sa kabilang floor. Kasi meron tayo sa stories building. Sa Girlstown, meron na sa building. 3,000 kami ang bata sa Girlstown. Grade 7 to grade 3,000 kami. So, Boystown, may dalawang building. 1,600 plus ang mga bata sa loob. So, yung kung papasok ko ito ngayon, kung papasok ko ito, pag 32nd batch na sila na school. So, more than 30 years sa Philippines, Korea, meron dito tayo, more than 50 years na po. Meron tayo sa Brazil, meron tayo sa Guimaras, sa Honduras, meron tayo sa Africa. Sa Philippines, may dalawa po tayo kayo sa Luzon, meron din po tayo dito sa Cebu. So, ano ba yung contribution or counterpart ng magulang or guardian sa bata? Kasi sabi natin free lahat. Wala po silang lagay kung sila makapasa doon, kundi yung so, kundi na at requirements. So, mula ako naman maalis kayo na po doon pag school supplies. Wala na rin mabayaran. Tsaka, ang kailangan at magtiis yung ikaw-ikaw, itiis sila, di ba? Vacation every December, 3 weeks. Like, kami din po tayo noon, every first Sunday of September. Pero sa ngayong mga panahon na po kasi may movement po tayo, siguro earlier than September. Kung makapasa din po yung mga batang ko, kung qualified po sila kasi meron tayo exam, written for interview, and meron po program, comprehension. Finally, August, doon po sila ikapadala sa Cebu, or natin po tayo na magulang dito sa Cebu. Okay. So, meron po tayong sinasabing technical vocational livelihood track course in Sisters Mary. So, meron silang may iba't ibang skills na mga junior high school, lahat po ito maikot po nila or ba experience po ng mga bata. Pag senior high school,
pray, play, study. No? Pray, play, study, work. Oh. Kasi kung iba lahat, sa bayan po natin, pagkasan natin yung mga tao, tumutulong po sa atin. Mga benefactors and friends, mga sisters, ate kuyas, benefactors and friends, po natin sila, kasi sila tumutulong sa mga papa nyo or guardian ninyo. Kasi sila ay maghahanap din ng pamasahin nyo kapag work. Sister, wala namin free. Counterpart ng parents ay pamasahin po. Kayo po yung pamasahin sa namin papunta ng Cebu at pabalik din po ng bakasyon. Para at least yung bata, yung part or ano na, malapit pa rin. Though nandun sila sa loob, pero naisip na na si mama, si papa, or guardian, si ganito, nag-work, naghahanap pa rin ng para pamasahin po. So, ang connection, nandun pa rin po. Or ba, nandun pa rin. So, kung kayo makakasal, swerte-swerte po talaga kayo. No? Ulong na langit or your 1 million. Yes. Opo, totoo. Lalo-lalo na lang yung 7 to grade 12 o nasa Lucas School. Kailangan natin ang 45-50. Ngayon, 35 o may ipag-with 30 na lang kasi anim na year level sa Umay na lang, no? So, umuwi na lang po yung Unti na lang po, sister. kung dahil po kayo, sana kayo ay sabi sa mga kasama. No? So, clearing. Kung nalang po kami ng sister, yes, pero may schedule na ng free time. Hindi po tayo, ano gusto natin, kung free time po tayo. No, may mga, kaya sa Girlstown, malawag din po yung work natin. Meron din po tayo swimming pool sa mga mahilig ng Milano. Diba? Meron din tayo, marami mga sinasabi natin extra curricular possibility master or clubbings. Siguro nakikita niya sa mga videos na sa Boystown, no? Sa Boystown Studio. Okay, ano na, search na lang po yan kung gusto nyo malaman. Kung gusto niya expound, nag-aalam namin tungkol sa school. So, free time, ulitin mo, mayroon na schedule. Work. Ang work na sinasabi, hindi ko ay po yung pinapamigat. Just like kung ano yung trabaho sa bahay. Magtubig na hinigaan natin ng gamit, no? Magbukas ng plato, magpunas sa bitana, magwalis sa floor, mag-scrub sa floor, magpunas sa table work, no? Maglabas sa sir. Meron na lang laundry, no? Libre lahat ang ilabag ng laundry woman or woman. Pagkain si sir, kami po magluluto kaya wala na tayong bulkan na sinasabi na sila nanay na makita na lang tayo sa table, no? Narating na lang yung food. So hindi na po tayo sinasabi magluluto na lang, sarili natin sikap, no? Maghanap po sa saan, and then sa table. Ano pa? Study. Sino mga magsagot? Ano ba ang pinaka-main purpose? Bakit gusto nyo pumunta sa Sisters Mary or bakit gusto nyo mag-exam? Ano pinaka-unang purpose ninyo? O sino sa inyo? Sa Boystown. Aral. Ano kaya nandito kayo? Ano pinaka-purpose nyo? Ano pinaka-gusto nyo sa buhay nyo? Sabat na, totoo, dali. Dali, masaya. Kaya lang tayo yun. Para ba niya ito? Sila ito, very good para makapagpapos sa pag-aaral. Diba kaya natin sa study? Sa gabi may study tayo at ang klase natin mga Saturday. So, focus tayo ng study. Hindi natin sasayangin. Wala din tayo sinasabing summer doon. Kung sa summer dito sa labas, hindi nyo pa yung mga bata sa loob. Kaya, advance ko yung mga bata sa loob. Kaya, sisters, yung batch kayo dito nag-aaral pa lang sila, hindi rin sinasabi, Maaga ang graduation. Nag-work na po sila, ang iba may sabog na rin, so batch kayo dito nag-aaral. Tama pa namin ito. Sir, may sabog po doon, may schedule lang po tayo na kung kailan po sa pinaka-mother nyo, virtual or gusto nyo mag-video school, may schedule tayo, kailan na ng schedule. Pero hindi po po yung sa po doon. Kaya boys, wala na rin. Kaya. For the future. Oo, kaya. Sa likod.
Anyway, after namin study na dyan lang yan, hindi na yung ate ko yan, yung ngayon. Nandito sila, ay ngayon, nandito sila tumutulong, no? May mga magandang birthday. Kasi after niyan, sila kami pa ano kung makapag-aral sa college, no? Or mag-ipon ka para makapag-aral sa college. Kasi parang playground na doon sa loob eh. Basta playground eh. Nawala si mama, wala si Uy, kasi si papa, si guardian, wala dito. No? Tapos na. Basta mo ba doon? Masan ko? Ano siya, insert ko siya sa class, may one, so hindi pa, ano. Okay. May gina... Insert yung size. Sister. It's not feeling well. Guys, may tanong po ba sa mga nanay or mga guardian tungkol sa loob? Sisters na rin, gusto malaman. Sister, sige po. Safe po ba sa loob? Safe po ba sa loob? Very, very safe. Sa Boystown, pinagulay ko yan. Ang Girlstown sa Nigeria. Ang Boystown sa Mindanao. Puro po talaga sa isang family, pinatawag niyo kung ano na is family. Halimbawa, ngayong taon na ito, magkaroon kami ng 10 families lang. So, dalawang floor lang po. So, isang, dalawang floor na yan, 4-7, o kabatch nila. Sila magkasama mo dyan. So, next floor din, kabatch po nila. Kung sino yung bago dating, magkakasama po. Yung mga kuya ko ng second year, grade 8, grade 9, magkakaiba ko yung mga pero tutulungan din po yung mga lalo na sa bukid. Yan naman po yung mission garden po sa buo. Pero, okay lang. Minimal. At hindi naman yung sila makalabas sa meron sa ilang ba sila sa iyo? Mamaya po, unahin natin yung parents na panood kung ano yung sisters sa meron. Then ano ba? Wala naman po kasi sa meron din yung permanence yan. Ang masaya sa baby. So, kung makasakit ko yung anak mo, kasi po, pag kayo mag-alala kasi, nandun na kasi, basta ang bata ko, sasakit naman talaga kasi, halimbawa sa isang floor, mga 130 ang mga bata. So, isang sister lang po ang talaga. Pero may mga big brothers sila na sinasabi, mga graduating na kuya nila, tutulong as their brother. Kung halimbawa, may siya, natin expect na iba na fractured kasi ako experience mo na this na fractured is na loob. So, hindi namin yan agad-agad kailangan sa hospital. Pwede ba naman siya for yung restrain muna or lagyan natin ng something bandage na hindi siya mag-move. Yung bata ko na siya sa loob or sa baby. Kahit hindi niya alam wala na sa kusang loob na lumalabas sa bata. So, hindi na niya yung kaya na may nagbabatay o wala sa malabas ng gusto niya sa baby. Yun lang lang po yung sinasabi ko. Ano ba po? Yun, gusto mo po eh. Sa problem din po yan, dahil linaw. So first, safety, dahil niya sa atin natin na kami na wala namin po doon. First time po kami, safe naman po. Safe po. Paano yung mga bata na may mga kinanti pa yan? Kung halimbawa, maka-violate sila doon sa regulations. Meron din po tayo sinasabing practical discipline. Halimbawa, nasa school po sila, binibigyan mo na activity ang ginawa ng bata sa halip na gawin yung activity. Meron talaga meron na gumawa, nasa sideline na search kung ano. So, ano niyo, nalasasan niya, hindi na natin gagawin. So, meron tayong tao na mag-disciplina or magbibigay na warning sa bata na yan. Ang parusa doon is push up, no? Or pero ngayon, hindi na yan hindi na yan may sabot ngayon. Ate ko, prayer, sister mo. Ate ko, prayer, kayo ko magsalata tayo na gusto ko magpapagpahan doon. Maganda yan. Pero hindi na yan sa or hindi na gawin mga parusa ang prayer kasi makakala
Pero kung hindi ka nalawa kasi, naghanap na siya ng guro sa loob. Kasi gusto niya umuwi. Yan na lang ang mga ginagawa ng mga bata eh. Magawa sila na problem na sa loob nila na problem. Para lang makauwi. Kaya sigurado na ang bata at ang parents na stay that way. Pero so far, minimum naman sa boys na wala na ako i-observe namin. Yung mga anak na ako ng mga kaya yung mga kapis. Kaya no, kasi sinama niyo yung mga kapitbahay niya pag punta na doon mag-ilang weeks, anak ko na siya na may kaya o siya kasi mo bata is one of kaya kailangan ng honesty, your sincerity, parents and mga wala yung purpose. Kanya naman po yung pwede yung tulungan po ang anak niyo. Pero sila po talo sa sila. Pero pag isang, hindi na po natin sila pwede nakikitan. Para makikita natin kasi kaya po ngayon, magkagal po tayo. Kaya naman isang ngayon, hindi siya multiple choice. Babasahin niya kasi susulat talaga yung mga sa pagkinaman. Then, after na exam, interview na po tayo. Pagkatapos sa interview, hindi na po tayo sa interview. Okay po. Ang result po, ibigay natin sa mga person. Kaya pero mamimili po kami ng mga number ninyo at create ng Facebook ninyo. Pero more or less, bigay kasi sa person sila po ang bigay sa mga sa kasi. Kaya po sister, by June or May, hindi pa po kayo natin malalaman sa next training mo po. Ano ba na sige po rin. Anyway, pagka alam na nakapasa yung anak ninyo, nakalapit na sa doon sa nasutunan, pag nakalapit sa disin, ibigay na the papers sa department sa inyo. Pagbigay na sobre sa inyo kung ito po yung information sa aking dalaga na anak. Or, pero sa ngayon, kung meron po kayong reserves copy lang po sana ng card, na may 6 card, and like, hindi pa rin makuha mo ka ng mga papers. Then, last na lang po, enroll mo yung anak ninyo ng grade 7. Sino grade 7 dito? Nag-aaral ng grade 7. Nag-aaral sa kasi po yung grade 7. So, grade 6 to kung reason na kasi, pwede nila na kung exam kasi nila ito mga transfer or enroll grade 7. So, lahat grade 6. Sige po, magsimula na kami. Or magsimula na tayo. Sige po, sister. So, parents, pwede ito makikita sa mga bata. Address sa mga kampo, parents. Hello po. Sige na, sulat mo. Last name, apelyido. Fill upin na to. Fill up ka na. Umpisa ka dyan, oh. So, nakalagay ang personal information na palito ni nanay nyo sa talaga pa. Middle name. Sa dalong, sa kapilito nyo, date of birth.
Ay, thank you. Welcome to Pasig City. Okay na? Parish. St. William. Ano, may nagsara? Ah, hangin lang. Mga tubig man to sanda. Mineral water pero importante na ang tubig na darata. Oo. Happy birthday! Sister! Kano po, sister? Kaya ang almusal nyo, noodles lang. Gutom. With 30 guests. Happy birthday! Sister, sige na po. Hindi kami mag-start, kundi kayo mag-start. Makifiesta.